か？あ、いらない。大丈夫ですか？大丈夫です。はい。年齢確認をお願い。身分証明書の提示をお支払い現金を入れてください。レシートをお受け取りください。お取り忘れにご注意ください。Hello guys, so welcome back to our YouTube channel. So before we start, sa mga bago dyan, paki-subscribe, paki-push yung button sa baba, yung subscribe button, tapos isama mo na rin yung bell button, i-all mo para syempre kung may bago tayong video na i-upload, ma-notify kayo at ma-update kayo kagad. Magbibigay ako ng 10 common questions sa interview ng employer papuntang Japan. So number 1 is introduce yourself or tell me about yourself. So napaka-common yan. So dapat in English guys. Pero kung hindi talaga kaya, meron namang translator sa loob. So meron namang translator niyan. So pwede mong Bisaya or Tagalog. Pero mas gusto talaga ng employer guys naka-English. Kaya ko ginawa yung video na ito. Syempre preparation yan. So dapat paghandaan nyo kung naka-schedule na kayo for interview. So number 2, may alam ba kayo or marunong ba kayo na Japanese? So, yun nga guys, tinuro ko sa video na ito. Yun nga, ibinigay ko kung paano kahit counting lang 1 to 10. So, yun yung pinaka-importante yan. Counting lang 1 to 10. Kasi minsan kasi guys, ang yung employer, may ipapagawa kasi sila sa inyo. Push up or anong maisipan nila. So, at least meron kayong alam in Japanese counting. So, 1 to 10. Malaking plus na yun. So, number 3 na tayo guys. So, number 3. Bakit gusto mo magtrabaho sa Japan? Hindi talaga mawala yan. Kasi yung first na interview ko or nung second na interview ko, di ba hindi ako nakapasa. Pangatlong interview ako nakapasa. So nung second interview ko, tinanong ko kasi yung mga nakapasa kung ano mga questions. So yun meron talaga yun. Bakit gusto mo magtrabaho sa Japan? Pati ako pangatlong interview ko, yun din, meron ding question sa akin. Bakit gusto mo magtrabaho sa Japan? Hanapan niyo yung magandang sagot yan guys. So number 4, may mga relatives ka ba or kakilala sa Japan? Yan yung pang-apat na question nila guys. So dapat para sa akin, wag niyong sabihin na may kakilala kayo sa Japan or may relatives kayo. Kasi baka isipin nila na pag tanggap na kayo, nandito na kayo sa Japan, baka isipin nila na mag-DNT kayo or pupunta kayo sa relatives nyo or kakilala nyo, baka hindi na kayo babalik sa company. Siyempre, malaki kasi yung gasto nila sa inyo. Tanggap nyo sa interview, sila na magbabayad sa inyo sa schooling, sa plane ticket, lahat-lahat na mga gastos. Tapos pagdating nyo pa dito sa Japan, magbibigay pa din sila ng allowance in 1 month. 1 month wala kayong trabaho pagdating dito, mag-schooling pa kayo ng Japanese dito sa Japan. So, number 5. Na-try mo na bang tumira na ibang kasama or hindi ka kilala sa isang bahay? Yung sagot ko niyan noon is siyempre, nakapag-try na ako. Siyempre, marami na din akong mga previous na trabaho. So, siyempre, nakapag-try na ako. Pero pag hindi nyo pa na-try ng ganun, sabihin yung na-try nyo na. Malaking plus din yun. Basta, mas maganda sabihin nyo nakapag-try na kayo. Para pagdating nito sa Japan, hindi kasi isang bahay ka lang yung titira. Siyempre, yung iba, marami kayo. Kung marami kayo, for example, isang employer or isang company, tapos 5 kayong kinuha or 10 kayong kinuha. Siyempre, isang bahay, kayong 10 yung titira doon. Pero kasi yung sa akin guys, kasi yung sa company ko guys, 2 lang kami na kinuha. So, number 6 na question. Number 6 guys, marunong ba kayong makisama or marunong ka bang makisama? Alam niyo ang sagot niya. Kahit hindi kayo marunong makisama, kung gusto niyo matanggap, sagutin niyo. Ulit kasi kay woman. So number 7 question guys, kaya mo bang malayo sa pamilya mo ng 3 taon before kayo mag-apply dito sa Japan? So pag-isipan nyo muna guys dyan guys ha. Kaya nyo bang malayo sa pamilya nyo or sa mga anak nyo, sa asawa nyo ng 3 taon? So number 8.
expectation mo na pera, expectation mo na madadalang pera pagkatapos ng 3 years contract mo pag uwi galing Japan. So wag ninyong sabihin 3 million or 2 million or 1 million guys. Mas maganda guys, babaan nyo. Yung sinabi ko niyan guys, ano lang, siguro mga 400,000 yung madadala kong pera pag uwi ko galing Japan. Kasi guys, kung sasabihin yung 1 million, baka sabihin nila hindi nila kaya yung budget na yan. Kasi dito sa Japan, yung mga employer kasi guys, hindi talaga lahat malalaki yung company. Yung iba family company lang, may kumuha lang sila ng tao, so para may pang-assist. Hindi talaga lahat guys yung meron namang swerte sa company, meron din hindi swerte sa company, meron din yan, meron din. Hindi lahat talaga swerte. Yung 1 million, kayang-kaya yan pag wala kayong anak o asawa. Yung dokshin lang kayo, single lang kayo. Number 9 na tayo guys. So, number 9 guys, ano ang gagawin mo after 3 years contract pag uwi sa Pinas? Yan yung pangsiyam na question. O sa hanapan nyo yan magandang sagot, bahala na kayo dyan. So, number 10 na tayo guys. Ito guys. Ito yung pang last na question ko guys. Ito yung kini-question sa akin na pang last. Ano ba yun? Swerte? Bakit swerte ka? Hanapan nyo ng magandang sagot yan. Ano yan? Nakasalala yung future nyo dyan. So yan guys, yung 10 common question guys ng mga employer papuntang Japan. So hanapan nyo yan ng magandang sagot. Meron na kayong guide. So yung 10 guys, hindi talaga lahat 10 yung question guys Yung binigay ko sa inyo, yan lang yung mga importante na tapos dapat yung paghandaan ng mga questions na yan. Yung ibang question, mga ano na lang yun. Kasi yan yung mga pinaka-importante na question na dapat yung paghandaan. Kaya expect nyo na marami talagang tanong. Hindi lang 10 yung mga question na paghandaan nyo, patay. So yung binigay ko lang sa inyo na 10 question, kaya yan yung mga importante guys na dapat yung paghandaan. So sana nagustuhan yung video nito. Paki-subscribe na lang yung channel natin. Tapos i-like, i-share nyo na din sa mga friends nyo, sa mga kilala nyo para sana dadami tayo guys. Oh, please support my YouTube channel. So, dito na lang magtatapos yung video natin. So, guys, salamat. So, dito lang magtatapos. Botax here ang inyong lingkod. Bye-bye!